Okay, kain muna tayo ng special lomi. Nice ba? Special lomi. So, mukhang sawi na naman tayo sa pag-akit ko sa ano eh. Sa Daraitan eh. Kasi nag-uulan na naman dito. Mukhang hindi tayo makapagpalipad. Lakad na po yan. Mula po dito, mga isang oras at kalahati po yung lakad. Pero kung tapos po pag lumakad po hanggang dito, may another expenses po tayo. Okay. 50 pesos po per head. Bali 100 po kayo, ma'am. Kapag sa loob? Opo, dito po sa pinakandulo. Mm. Pero kung dito lang po kayo sa pinakambungat, wala na po kayong babayaran, ma'am. Ganon din naman po yan. Optional lang din po kasi ito, picture taking. Kasi ito po, may picture taking, reformation na po yan. Tapos po may swimming area, kasi reformation na po yan. Tapos po, pag ano po diyan, maliliig, magsuswimming po kayo, just coordinate na lang po kayo sa akin para po may turo ko po kayo sa pinaka-safe na paano. Perfect, yeah. Okay. Tapos po yung pinagbabawal po namin dito, is pagkakalat po. Tapos po yung vandalism kasi white truck siya. Bawal po siya. Bawal talaga yun. Tapos so, pag ano po, didiretso po tayo dito. Sige. Tsaka yung cave, asa ba yung cave? Ito po yun. Ah, okay. Saan sa parte yan dito? Dito na po yan sa pinakandulo, sir. Ah, sige. Okay yan. Ano, didiretso po tayo dito? Is 100 po bawat isa. Okay. Sige. Okay. Yan. Yan lang naman. So, yung dito, yung ibang area, yung ibang jar po. Si hindi natin madadaanan. Hindi po yan. Ito lang po yung ano po natin, dadaanan po natin. Ah, okay. O, ano yan? Gaano kalayo yan from here to here? 2.8 po. 2.8. Kilometers. Ayun. Tapos po yung pag-ingat lang po kasi siya yung ating tour guide. So, binigrip tayo pa ng mga mangyayari dito sa loob. Napakaraming tao ngayon. Kasi stopover natin. So, para makapunta rito, kailangan mag-tricycle. Tapos coordinated ka rin sa barangay, sa tourism nila. Gabayad ka ng around 500 pesos para sa tour guide, tas meron pang ibang fees. May iba pang fees na kailangan bayaran. So ayan, ito yung lugar. Hindi ko alam kung makapagpapalipad tayo ng drone, pero ang ganda ng itsuro. Parang gusto ko magpalipad pag manipis na yung ano, yung Ambon. Magpapalipad tayo ng drone. Ayan. Alright. Kasama ko uli yung aking pinsan. Ayun. Medyo. Pupunta na tayo dun siya. Sa rock formation ng ano. Netong Tinipak River. So, kita niya yan. Napakakulimlim. Hindi man lang ako inalaw para magpalipad ng drone niyo. Parang ayaw ko ilaw talaga dito magpalipad. Ayan. Ganda, di ba? Ay, sayang! Oo siya, ang ganda. Oh, ganda ni tsura, di ba? Ito yung mga... Ano? Hindi ako siya. Ah, okay. Ito yung mga makikita nyo pagpunta kayo dito sa Daraitan. No? Ayun, dilaw ng tropi ko. Diba? Napakaganda. Worth it! Pero ang problema, di naman na makapagpalipad ng drone. Nakakalungkot talaga. Ayos. Diretso lakad lang. Susundan lang natin ating tour guide. Di ata pwedeng maligo dyan kasi meron silang... Ano, saan lang pwede maligo? Doon lang. Meron silang mga recommended na lugar para maligo. Hindi ka basta-basta pwedeng maligo. Right there. Kita nyo. Okay ba? Pero hindi siya nakaka-enjoy. Mga boulders na to. Kita mo lalaki. Mga maliit sa video pero talagang malaki yan. Parang something. Parang may mga kalabaw-kalabaw dito dumadaan kasi may mga pupo yung mga kalabaw. Ang laki. Kita mo yan, mga boulders. Ayan. Ang lalaki ng boulders. Mukhang maliit sa camera pero ang lalaki niyan. Parang pinagulong dito. Siguro pag malaki yung tubig dati nung sinauna pa, nagulungan lahat yan dito or galing yan dyan sa mountain. No? Kasi parang may erosion na nangyari. So yan, diretso lang ta. Papa, yan, ang ganda, rock formation. Eh, yung mga
tamang ulang. Ano po? Ulang. Yung mga hipon na. Opo, marami. Meron din po dyan. Ah, meron. Pero bihira na, no? Opo. Dito, parang pwedeng mag-campsite to. Pero I doubt kung aalaw ka mag-camp dyan. Marami aas. Oh, which is di na recommended. So sabi ng ating mabuting tour guide, marami naman daw kayo dito. Kaya lang, medyo ayaw siguro papasukin dahil papasukan kasi meron ng mga aas-aas. Ganyan. So, yan. Okay na rin. Hindi advisable. Hindi sila lumapas. Kasi meron siyang sand. Hindi siya putik eh. Yung malalakaran mo dito. May pinong sand. So, okay siya pag ano. Pag lalo na pag ma... Pag taginit, ipapagpag mo lang yan eh. Unlike nung putik. Kakapit talaga sa'yo. Pero pag sand, pag natuyo yan. Parang may mga pupu dito. Ano to? Kabayo ba yan o kalabaw? Kabayo. O so, tama ako. Marami ako nakikita mga pupu-pupu. Yung pala ay pupo ng kabayo. Ang ganda. Tinan mo. Rock formation. Bakit siya tinawag na tinipak? Kasi galing yan dito. Siguro long time ago nagulungan sila. Tipak-tipak na bato. Yan. Mukhang maliit pero ang lalaki niyan. You can see. Lumalakas na naman yung ulan. Talagang ayaw na akong paliparin ng drone. Nakakainis lang. Diretso tayo sa hike. Listen doon lang. Diretso lang. Bumabayo pa rin yung ano. Yung ambon. Nagang bumabay ang bon. Ayan yung pinsan ko. Oh. Diba? Ayan. Talagang bumabay yung ambon, oh. Bayong-bayo talaga siya yung ambon. Lakas. May nakita tayong kabahayan dito. Tapos ito, merong sign. Ito. National Tourism. So, madami tayo mga dumagat dito. Ayan. So, ayan. As I said before, pag pumunta ka sa isang lugar, lalo na pag mga probinsya, kailangan ginagalang may mga locals. Yan lang yung pinaka the best na pwede natin gawin. Ayan. Igalang sila. Ay. Habang nandun ka sa lugar nila. Naadlakad lang. Sana mga alas 12. Mawala ito ng konti. Oh. Kailangan ko lang isang oras. Ibigay lang sa atin ng nature yung isang oras or isang oras at kalahati. Sumikat lang yung araw. Makapagpalipad tayo. Kasi na ako doon. Para hindi sayang yung punta natin dito. Kasi kung ano, malamang pumunta ulit tayo dito para lang doon. Ay, diretso lang. Walang ascent. Walang descent. Napaka minor lang. Lakad lang, flat land. Medyo mabato. Madulas kasi puro land there. Ito nyo. Okay ba? Pero hindi siya nakaka-enjoy okay. Dahil di tayo makapagpalipad. Lakad lang. Kung ano yung nilalakaran natin. Lupa. Pag nandun ka, malapit doon sa river, buhangin. Pero pag nandito ka na rin sa ano, lupa, putik, limestone. Yan. Sabi din ng ating tour guide, doon sa mga part na mayroong mga sand, malapit doon sa mga boulders, hindi nila inaalaw na mag-camp doon kasi syempre, hindi natin alam, 'di ba? Baka biglang may gumulong na malaking bato. Ayun naman nating ano, so hindi siya allowed. Doon lang sa mga designated nilang mga camping area pwedeng mag-tent. Yan. Alright, parang may tubig doon dati. Natuyo na. Yeah, siguro magkakaroon na uli yan ng tubig. Ayan na naman tayong mga nakitang kabahayan dito. Ayan, may parang bahay. Okay. Akit tayo? Okay. Anong bayad natin dito? 30. So, dito raw magre-register tayo by time 30. So, 60 pesos. Here. Watershed. Ito yung itsura ng... Makikita mo dito. Diba, ang ganda? Yan. Nakakita na ako ng liwanag. Makakapagpalipad yata tayo ng drone mamaya. So, doon. Mamaya, baka dadaan tayo doon. Tapos yan. Ganda.
Pero kung parang lumalabas sa tubig din. Kasi ito, itong rock formation na yan. Napakaganda, di ba? Ayan o. Sana bigyan lang tayo ng kahit na isang oras para makapagpalipad ng drone. Para mapaabot ko dun. Dun. Pag na-videoan ko yung isang stretch nito, masyong masaya na ako. Ayun na, binibigyan na ako ng liwanag. Thank you, Lord. Salamat po yan. Dito na kami sa tulay. Oo nga. Okay. Sige, punta ka na dun. So, ito yung ano. Pag ano rito, tagaro, talaga taginit, walang ulan. Medyo mababa yung tubig, pwede raw maligo dyan. Ina-allow nila, may bridge dun. Pero totoo, pag ganito, medyo nag-uulan, tapos ganito, mukha lang siyang tahimik, pero totoo, delikado yan. Pag napunta ka na doon, wala na, wala ka na laban. Tapos ka na dyan. So, reasonable din na nagbabayad ng mga 10 pesos just to maintain itong mga bridge na to. Malaking bagay, kasi mawala yung turismo. Pag wala itong mga bridge, kailangan talaga to. Maganda. Mukhang mababa, pero matarik talaga yan. Ito pa isang bridge na, ano, kailangan talaga na maintain ng mga tao yan. So, okay lang na nagbabayad tayo ng pa-10 pesos just to maintain this. Sakto lang yan. Natulong tayo sa kapwa natin. Nilaban ka pa kung meron kang ano, life vest. Tapos mahalugdug ka dyan. May chance kang masagip. Pero kung wala kang life vest, tapos naipit ka dyan sa mga bato na yan, isang tama mo lang dyan, wala na. Unconscious ka na. Lalo na dito. Yan. Kaya delikado. Doon tayo pupunta. Andun yung butas ng cake. Pero saglit lang tayo doon. Mukha lang konti yung tao, pero ang totoo niya, napakarami yan sa loob. Meron parang pwedeng paliguan sa loob, pero I doubt since Sunday ngayon, malamang hindi ko naman gugustuhin lumusong doon. Daw malinaw daw siya. Hindi na natin kailangan. Kailangan lang natin makita yung lugar. Gandun. That's it. Babalik agad. Sana magkaroon ng araw, pwede tayo magpalipad ng drone papunta ron. Yan. Papunta ron. Magkapagpalipad sana tayo ng drone. Kaya lang, medyo nag-aambun pa eh. Hindi pa kaya ng araw. Master. So, yan. Na puro putek. Dahil pa na yung slide. Ako naman yung next. Yan. Medyo yung papasok sa trail. Kailangan talaga nag-iingat. Madulas. Lalo na ngayon, umuulan. So, yan. Madulas talaga. Meron tayong blue light. Tapos meron din tayong white. Sobrang dilim. Ayan, may mga ilaw na kami. Pero napakadilim ba rin. Di kita. Dapat dito yung SLR eh. SLR yan, kita yung lahat. Kahit madilim. Ayan. So yun ang una, yung pinsan ko yan. Ayan. So medyo may mga putik na. Putik na to? Oh, putik. Putek, may limestone. Ayan. Kasi ito may mga nanggagaling sa ano, no? Yung naliligo sa dulo. Kaya kaliwa. Okay. Ayan. Pinapasok ko. So yung kailang ko lang nakikita nyo, lakas na. Hindi tayo makita sa video. Meron lang audio. Ano mga, tutukan mo ng flashlight yung taas, stalactite. Wala. Okay, yan yung mga stalactites. Di masyadong aninag kasi wala, olats yung mga ilaw natin, di masyadong malakas. Diba? Ayan. Kung nadidinig nyo, ang lakas ng lagaslas ng tubig. Napakalakas. Ibig sabihin, maano yung current ng tubig na dumadali dito sa ilalim. Akala mo talaga may tubig pero ang lakas. Lakas eh. Lakas ang daloy. So, ibig sabihin, kung merong tubig na ganyan, meron siyang pinanggagalingan, meron siyang butas. Hindi ko nire-recommend na maligo. Ang nakakatakot eh. Hindi ako tatambisaw dyan. Lalo na mahina ilaw ko. Kailangan malakas. Ang makikot na yan. Kunyari na lang, hinigup ka niyan, di ba? Ang hirap pa kunin niyan pag hinigup ka diyan. Mukha lang siyang calm, pero hindi ko siya ina-advise.
Siguro kung konting tubig advice, pero hindi ganito. Tapos umuulan pa sa labas. Tapos galing sa bundok, lakas. So yun, ibang ano, hikers. Ayun na, uwi na sila. Kami maya maya, alis na rin kami dito. Ayun o. Ang totoo dito, akala ko dito, in-expect ko malamig sa loob. Ang init, puta, pinagpapawisan talaga ako. Mainit, ang lakas ng tubig. Ito ba yan? Lakas. Napakalakas ng tubig. Ayan, pupuntahin doon. Yeah. Hindi ko na makunan yung sarili ko kasi ano eh, napakadilim. Hindi rin ako makita. I'm not sure kung makikita ako pag binaliktad ko to. So, yan. So, ito yung mga medyo mahirap. Yung hagdanan na yan. Mayroon mag-traffic, so kailangan kami antayan. Antayan ng mga tao. Napakataas. Nakita nyo ba yan? Ito yung pinaka bukal dito. Ang linis ng tubig. Pwedeng inumin. Kung gagaling dun, oh. Yan, bukal yan. Hindi pwedeng liguan. Only for drinking. Yan, yan yung mga mountain goat, oh. Galing, ah. Diba? Nasa bangin. Kasama nila yung mga baby, oh. Ano mo, smoothie sa mami, oh. Ganda. Ayos. Diba, naulan na naman, pero pinagbigyan tayo magpalipad ng drone. Ayos.